As a freelancer, we are working online to get paid. So, para mabayaran ka ng naaayon sa services na in-offer mo and sa oras na trinabaho mo, and para na rin makaiwas ka sa mga stress na pwede mong ma-encounter in the future, you have to pick the right option from all of the available payment methods online. So, kung interested kang malaman kung ano-ano ba yung mga payment methods na available online para sa kagaya mong freelancer, and ano yung pinaka-best payment method para sa'yo, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! So, kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So, kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Ayun, amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So, kung gusto mo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na ina-upload ko every week. Okay guys, before we start, one of these days, baka magkaroon tayo ng video na kung saan mag-interview tayo ng isang CEO from the other country. So ngayon, magbibigay siya ng mga tips and tricks about interview. So, ano-ano ba yung mga hinahanap nila or mga qualification na tinitingnan nila during the interview sa isang applicant. So, maganda yung video na yon. So, make sure na abangan nyo yon and panoorin nyo kasi doon matututo kayo ng mga tips and tricks, and yung mga bagay na matututunan nyo doon is from the CEO perspective, from the client perspective na, okay? So, make sure to keep an eye on that, okay? Now, let's discuss na yung mga payment methods na pwede mong gamitin as a freelancer to get paid. Sa pagpili ng payment method na gagamitin mo as a freelancer para mabayaran ka, we have to consider few things, okay? So, gusto mo ba online payment or offline payment? Number 2 is, alin kaya sa mga payment method na gagamitin mo yung reliable? Pwede mo rin namang gayahin kung ano yung ginagamit ng karamihan sa mga freelancer, okay? And of course, pinaka-importante sa lahat is kung magkano yung fees na willing kang bayaran on a monthly basis or weekly. Depende kung gaano ka kadalas binabayaran ng client mo, okay? Kasi meron sa mga freelancer, binabayaran monthly, meron namang weekly, bi-weekly, o kaya naman daily. So, depende yan sa usapan nyo ng client nyo and dun sa contract na sinainan mo, okay? Kung mapamonthly man yan, daily, bi-weekly, bi-monthly, it doesn't matter as long as yung payment method na kukunin mo is maganda and sa tingin mo ay swak na swak sa'yo as a freelancer. So, number 1 dyan is PayPal. So, si PayPal yung pinaka-popular sa lahat ng payment methods na ginagamit ng isang freelancer. Pag gumamit ka ng PayPal, yun pag-process ng transaction mo is mabilis, madali lang, and reliable naman kasi nga si PayPal yung pinaka-popular sa lahat, okay? Si PayPal, pwede kang mag-open ng personal and pwede rin naman business account, okay? So, kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang, pwede naman mag-open ka muna ng PayPal, and then, later on, pwede mo siyang i-convert sa business account. Yung transaction fees, kapag ginamit mo ang PayPal to receive payment from your clients, is nag-range siya ng 3.2% dito sa Pilipinas, plus fixed transaction fee na 15 pesos. Ang kagandahan lang kapag PayPal yung napili mong payment method mo sa mga client mo, yung pera na pumapasok sa PayPal account mo ay pwede mong gamitin to purchase online. So, maganda siya kung ikaw ay mahilig mag-purchase ng mga bagay-bagay or mag-book ng mga travel mo online. So, pwede mo siyang gamitin na hindi mo na kailangang i-transfer sa bank mo. Okay? So, ano ba yung mga kailangan mo para makapag-open ka ng PayPal account? So, syempre, para makapag-open ka or makapag-create ka ng iyong PayPal account, ang kailangan mo lang dyan is yung mga basic information about you. Like your first name, middle name, and last name. Kailangan din yung birthday mo. And then, yung address mo, yung billing address mo. And of course, kailangan mong i-provide yung iyong phone number mo
And then, of course, once created na yung iyong bank, the final step is to connect your bank sa iyong PayPal account. Kung ano yung account na pwede nyong i-connect, so depende yan. Meron tayong iba't ibang klase ng account. Merong checking, merong savings. Yung savings mo, pwede namang passbook, or pwede rin naman yung naka-card. Okay? Pero mas madalas na ginagamit ng mga freelancer is yung ATM nila. Yun yung kinoconnect nila dun sa PayPal account nila. So, provide lang nila yung kanilang card number, yung CVC, yung date of expiration, yung bank name, and yung bank address. And then, once na connected na yan, ang gagawin ni PayPal is kailangan mong mag-transfer ng maliit lang na amount papunta sa PayPal account mo just to verify na tama yung account number na provide mo sa PayPal and lahat ng information na provide mo ay tama before ka makapag-receive ng other transaction. Kasi kapag hindi mo na-verify yung PayPal account mo and hindi ka makaka-receive ng payment from your customer, okay? Kasi ang iniiwasan dito ni PayPal is yung mamali ka ng card number, tapos naka-receive ka na ng payment, hindi mo ma-withdraw ngayon si pera mo na nasa PayPal, okay? So ngayon, na-discuss na natin lahat ng magagandang bagay na pwede mong makuha kapag ginamit mo ay PayPal. So ano naman yung downside kapag ginamit mo yung PayPal? Kung si PayPal, ikukumpara mo siya sa ibang payment methods na available online, medyo malaki yung fee na dinideduct ni PayPal ng mga transactions na mapaprocess sa account mo. Okay? Pagdating din sa conversion rate, medyo mababa din si PayPal. And another downside ng PayPal na na-experience ko personally is yung kanilang customer service is medyo mahirap makontak. Okay? Nangyari sa akin before is gusto kong magpalit ng bank na connected sa PayPal account ko. So, dinilit ko yung luma kong bank account at kinonect ko yung panibagong bank account ko. Nung una, nag-work siya, pero after a few days, hindi na gumagana. Nung nagta-transfer na ako ng money. So, ang ginawa ko is nag-reach out ako sa support. Nung nag-reach out ako sa support, it took me 3 hours before maka-connect sa kanilang agent. So, yun yung pinaka-downside na masasabi ko sa PayPal. So, customer support is medyo hindi ganun kaganda yung quality. Pero depende siguro yan or baka nagkataon lang yung sa akin, okay? Pero the rest okay na. Transaction fee medyo mataas compared sa iba. So, ang masasuggest ko, kung gusto mo gamitin ang PayPal, what you can do is to make sure na yung PayPal fees na madideduct sa'yo is i-include mo sa invoice na isasend mo sa client mo. Okay? So, yun yung ginagawa ko. For example, may client ako na ang rate ko sa kanya on a monthly basis is $300. So, ngayon kapag sinend ko yung invoice ko, meron akong additional line sa baba na nakalagay PayPal fees. And then, kung magkano yung PayPal fees na related dun sa amount na yon. Para, pag dumating sa akin yung payment na yon, eksaktong $300 yung marireceive ko. Okay? Para pala ma-convert mo sa cash yung iyong PayPal money, all you have to do is to transfer yung amount na nasa PayPal mo papunta sa bank mo, okay? Usually, nag-clear siya in 3 days. So, kung example, pinasas mo siya Monday, possible mo siyang ma-receive sa bank mo Wednesday. Okay? Minsan naman mabilis, pero most of the time, 3 days. And then, for example, nag-transfer ka ng Friday, so, hindi counted ang Saturday and Sunday. Kung nag-transfer ka ng Friday, then bibilang ka ng Monday, Tuesday, Wednesday, possible Thursday mo siya ma-receive or Wednesday, okay? So, yun yung sa PayPal. Another option na meron ka para ma-receive yung payment mo from your client is yung EFT na tinatawag natin or Electronic Fund Transfer. Sinabi natin Electronic Fund Transfer, it is transferring funds from one account to another. So, possible si client mo nasa ibang bansa, isasend niya directly sa bank mo. So, yun yung maganda kapag Electronic Fund Transfer, yung payment method. So, direct mo siya nare-receive sa bank, less yung fee, and then available na agad siya within 1 business banking day. Nga lang, kung ikaw ay freelancer na premium na mag-charge, meron kasing limit kapag electronic fund transfer. Meron siyang limit per day kung magkano lang yung pwede mong i-transfer sa bank. So, kapag EFT, meron lang limit, okay?
And then, next is yung tinatawag nating Wise. Si Wise dati ay tinatawag na TransferWise. Pero last year, naging Wise na lang siya, okay? So, si Wise is magandang gamitin kasi kahit yung mga large payment, pwede siya, okay? Unlike sa electronic fund transfer na may limit, dito naman kay Wise, kahit gaano kalaki, pwede mo siyang i-transfer or pwede mo siyang magamit, okay? And then, yung exchange rate naman kay Wise is real-time din. So, kung ano yung exchange rate at that day, yun talaga yung marireceive mo sa account mo, okay? And then, si Wise din naman is, meron kasing option kapag nagtatransfer si client mo using Wise. Pwede niyang piliin na mag-share kayo sa fee or i-shoulder lahat ng fee. So, kung ang pipiliin ni client mo is i-shoulder niya lahat ng fee, then yung marireceive mong amount is exact ng nasa invoice mo. Wala nang deduction. And si Banko naman, minsan nagcha-charge siya ng maliit lang na amount, pero hindi ganun kalaki compared kay PayPal. Si Wise, meron siyang 40 different currencies. So, kahit nasaan man si client mo, as long as na dun siya, included siya dun sa 40 currencies na kaya ni Wise, then pwede mo siyang gamitin. And ang maganda rin kay Wise, wala siyang cost para makapag-open ka ng account, okay? So, kailangan mo lang pumunta sa wise.com and then i-enter mo lang yung mga hinihingi nilang information, gano'n din, mga basic lang din. Yung first name, last name, birthday, phone number mo, email address mo, and bank details mo. So, parang gano'n din sa PayPal. Pero si Wise kasi is mas less yung fee compared mo kay PayPal, okay? Once na mag-send na si client mo ng payment papunta sa'yo, meron kang notification na marireceive sa email mo na yung client mo is nag-send ng ganitong certain amount of money. So, meron ka dong notification, okay? And then, kapag nag-login ka sa Wise account mo, makikita mo yung status ng transfer na ina-expect mo dumating sa'yo, okay? Usually, kapag yung client ko ay nagbabayad through Wise, one day lang, nare-receive ko na yung payment ko sa banko directly. Another option is, Kaji, wala akong bank. Paano ako makaka-receive ng payment? So, ang pwede mo gamitin is yung Western Union and yung MoneyGram. So, offline siya. Nga lang kapag MoneyGram and Western Union yung ginamit mo, kailangan mo pang lumabas ng bahay, kailangan mo pang mag-provide ng ID mo, pumila doon sa Western Union, and then at saka sa MoneyGram para makuha mo yung bayad sa'yo, okay? Next na option mo naman is yung tinatawag nating Payoneer. Para din siyang Wise, para silang parehas ni Payoneer, okay? Si Payoneer naman is maganda din siyang gamitin. May fees din na i-deduct sa'yo. Pero kapag si Payoneer kasi yung ginamit mo, and then parang may i-refer kang friend, may makukuha kang amount of money from them as a gift na i-refer mo sila sa friend mo, okay? So, another option mo yung Payoneer mo. So, ganun din, i-connect mo din yung bank mo, and then, po-provide mo din yung mga basic information about yourself, contact information, and your ID, I think. And then, meron din tayong tinatawag na Veem. Veem is available naman siya sa United States. So, kung meron kang client na nasa US, ang gagawin mo lang is to create yung Veem account mo, i-connect mo yung bank account mo, and then pag si client mo ay magsisend na ng payment, dadaan siya sa Veem, pero directly na siya madideposit sa bank mo. Okay? So, hindi mo na kailangan mag-transfer pa katulad nung sa PayPal para lang ma-receive mo yung payment. So, direct na siyang napupunta sa bank mo once na ma-process siya ni Veem. Okay? Another option is yung Xoom. Xoom, X-O-O-M. Si Xoom ay related siya kay PayPal. Yun nga lang, mas maliit yung fee kapag Xoom yung gagamitin mo. Madalas ginagamit ang Xoom kapag mga magkakamag-anak yung pagsisendan or relative or friend ata. Pero, ang madalas na ginagawa ng mga client natin is, kunwari, ginagawa kanyang relative or friend para mas less yung fees na ma-deduct sa kanila and sa'yo. Pag may certain amount sa Xoom, na kapag na-reach mo tong amount na to, at yun yung sinend mo, then wala kang fees na ma-deduct sa'yo, okay? So ngayon, nag-discuss na natin yung iba't ibang payment methods na pwede mong pagpilian as a freelancer. Ngayon, ano-ano ba yung mga bagay na dapat mong i-consider sa pagpili ng payment methods mo? Number 1 is yung fees. So magkano ba yung willing kang ma-deduct sa money na marireceive mo?
yung transaction fees na i-deduct sa'yo. So, magkano yung amount na sa tingin mo okay pa para mapunta lang sa fees, okay? So, you have to consider aling payment method ang maliit ang fee, aling payment method ang malaki yung fee. So, kailangan mo siyang i-consider, pero nasa sa'yo pa rin yan, okay? Number 2 is yung convenience. So, gaano ba ka-convenient yung payment method na pipiliin mo? Kapag pipili ka ng payment method, make sure na convenient sa'yo. And of course, convenient din para sa client mo. Okay? So, wag ka lang magpo-focus sa'yo. Kailangan mo din iisipin yung client mo. Kasi, kung hindi convenient para kay client mo, may tendency na malilate yung payment mo and possible na hindi ka pa mabayaran, okay? Meron akong client before na binabayaran niya ako through MoneyGram or minsan Western Union. Since offline siya, hindi siya ganun kabilis, hindi ganun kabilis makarating yung pera sa akin. Kailangan ko pang pumila, kailangan ko pang pumunta dun sa Western Union or dun sa MoneyGram para makuha yung payment ko. And since offline siya, kailangan pa ni client pumunta sa pagpapadalhan niya. Minsan nalilate, minsan hindi na nababayaran, okay? So, ngayon, simula noon, hindi na ako kumuha ng client na yun yung payment method. Kasi alam ko kung gaano siya kahirap gawin kapag bayaran na, okay? Number 3 is yung support. So, yung mga payment method, meron silang kanilang customer service. So, gaano ba daling ma-reach out yung kanilang support? Mas maganda na ang kukunin mo din syempre is yung once na maka-encounter ka ng any issues or glitch sa system nila, mas maganda yung madali mong ma-reach out sila. Pwedeng email, pwedeng phone, pwedeng chat. So, yun, kailangan nyo rin i-consider yun, okay? And of course, aside doon, kailangan din syempre yung security. Meaning, kailangan secure yung money na marireceive mo. Secure yung transaction. Like, makakarating talaga siya sa bank account mo, okay? So, mas maganda rin, of course, na ang piliin mo is yung merong brand. Okay? So, mas maganda pipiliin mo yung alam ng lahat, sa tingin mo, talagang reliable siya. Okay? So, yun yung mga things to consider when choosing payment method. So, meron tayong fees, meron tayong convenience, meron tayong support, meron tayong security, and yung brand. So, ngayon, i-recap lang natin yung na-discuss natin sa video na to. Ano-ano ba yung mga payment methods na pwede mong pwede mong pagpilian. So, meron tayong PayPal, meron tayong electronic fund transfer or wire transfer, meron tayong Wise or TransferWise, meron tayong Payoneer, meron tayong Veem, meron tayong Zoom. Okay? So, hindi lang actually ito yung mga payment methods na pwede mong pagpilian. Marami pang iba, pero ito yung common na ginagamit ng mga freelancer. And of course, doon ang bagay na dapat mong i-consider sa pagpili ng payment methods mo: fees, convenience, support, security, and yung brand. I hope marami kayong natutunan sa video na to. And kung gusto nyo pa ng maraming video katulad dito, please like and subscribe. And don't forget to share this video sa friend mo na sa tingin mo ay kakailanganin ng video na to. That's all, and I'll see you on my next video. Bye!